Yan, bunggabilya, tikat-tikat ng paway. May kakargaman ta, naman plastic man, singa plastic. Nani, arara may ubugaw ya, kung dadalan-dalan ko. Ano ugaw? Iya, may kutsinan. Yan, si Garanto, si Ate Kureng. Aliwa, si Chit. Aliwa, si may anak na si Brunin wala tubay. Nabibilang agmo na kinbilang di ikonomad kinan Brian kasi katuloy manampag. Wala ko tutuman si Brian palagay ko eh. Next week ko ni nakita. Haus ang lahat San naman, insan tubo anda, no bilang 2 years unalis sirat mo tabong. O manayong irap man. ande 2 years, no agda na dun man tungtung kila. Andi si gabi ko lang tinipagati manira manayong balo. O hindi man nirata. Akasan lalaban. San la anda, insan tubo anda may kwartang. Next week. No bilang may kwartang may ibaga ma 20%. Kailangan lang talaga kasi nansasakit. 20% sa kitaon. Andi, the whole 2 years la. Akatungtong mula sirin. Din. Andi ni. Jad kinlaba ami video call. Nakatungtong ko video call ng Si Chap-Chap. Papa ay. Ang tumakapan si Krito. Tatalusan ko mo so gabay ipaga ng Gretchen siyempre dire-diretso lang di gastos isan. Mangipawila lang. Tingatan ay, no, pa-stop mo may construction mo ay sinundan ay, pasyaranda kayo dito na, ilabay dito sa dito na, no? Karatang ulitan tas isinggo sa abong. Aman nang bilang saliwan lang. Tabali-bali ba sa abong to. Sarap man parintahan man, abong. Parintaan. Ani, may waiting, man ririnta harap na abong to mismo. May abong libert na dati. May waiting. Family house. 35,000 man no, sa kibulat. Dati parang ni Maria eh, Malis Lara. Pero hindi ron, kinman, mawang may dalinan ba? May family house na, mawang susulat to. Nga pala manayam si Karat na po yan. Oo, taxi birthday. Sinukit pa kay Maria. Yan, Nicolas. Ya kasi ada pa parkingan niya harapan. Tama mawa. Mamarkito. Tutok mo dito. Jat majay. Wala rin ka parking dito. Tapang pasukan ditan. Oo, kasi ka naman, no, gimana eh. Wala na, let's lubang mo. Hindi man ay. Asawa ni Puso Manaya, asawa ni Shirley. No, hindi naman. Diyan ay, wala. Wala Oso. arang. Kaya ka makaloob dito. Di man lang dyan Villarica. Ulabay mo di makulumban. Eh, hindi man ang kontanatan. Hindi ata na iso, pirto nakakapot. Ay, May 1/2 labat. Pagtugtan. Sarap ko. sarap to. Iikin mo Hindi dyan. mo dyan lang ini. Mas magminto na, ita ka lamang bayar. Traffic ang dakatan. Sure kayo dyan. Oo, ang dakat dyan palisan. Di parkingan ko. Wala ni Peter. May palo lang. Batang sulamo. Wala ni Peter. Mura na may. Ni? Ew. Ikaw na siya.
Takman na lang. Sakto, wala lang Netflix. YouTube eh. Peter ko mo doon. Huwag yung base mo. Mangyari sa alat tao. Classmate ko. Gano'n tanay sa Santa Clara. Estudyante ng Tantazi. Lagong din ang sir na TV. Diyan na ba sa Felix siya? Sa rebel ka kaya buyo din yun. Kailan ba din ba niya sa TV? Pa. Hello. Magano ka. Kikin ng dami TV. Ikas ko nito kung ko. Ngayon may kin sir, antena. Hmm. Pero ka-favorite ka sir, so HDMI na gamit ko. Nga po wala ibagalawari ng papa, mapayag ka inabat. Nga po lang. Nasisit up lay. Nila ta nang ko ni mani-explain ilang. Pagka-power on naman sir, nanong yung tampol na nag-protect ko. Ito tayo video. At may operating system sir. Android. Ang di balik sir. Smart TV daw siya. Set up yun. Ganito ito. Bali dyan, antena, kailangan yung control mo sir. Sa yung wifi yung sir, kailangan yung connected din sir. Madali lang naman sir. Punta lang yung home sir. Settings. Then settings lang din sir. And network configuration lang dito po. So kung ma-rehead sir, iwakit mo lang yan sir. Dilagay natin. So once connected na sir, yun, pwede ka na kami mag-shortcut yung Netflix na yung app, login account files. So sa picture naman natin sir, play ko na lang load. Deserve. Lo! Daddy, gusto mo ng baboy? Alagaan mo. Para next year sa kanin. Hindi ako sa Labrador. Tatayan natin sa December. Hindi ko. Parang maganda ako sa pag-ibig. Lo! Pag-ibig. Saan iyan ilalagay pa ay? Dali ay. Ay, Relaxing room sa kwarto. Kung araw ako nandito bala ko ito kung araw ako nandito. Tika. Ay, sakto. Saktong-sakto. Manunod ako ng horror movie. Pwede ko nang itago tong gunteng. Lagay mo sa kahulog. Kaya ay... Itago nyo rin to, sayang to. Nasaksakal. So, naman na. Ano remote? Yung cable, nasaan yung cable? What's on? Idikit muna natin.
Sweet? Hindi naman ako switch. Hmm? Araw-araw ako nakatambay dito. Wala. Simula Sa internet, switch up. Dili sa tayo. Kasi, Sarado nila na pinapapasok yung mga amo. Pinapasok niya si Chita na mataba. antong may sakya remote eh. May remote na akin. Keyboard. Ayoko na, hindi naman magulo. Wala. Keyboard lata. Ano ba yan? Nakala ko. Mid 25. Yeah. Asan yung... Ay lang ay sukan pangyalistan. Ay, manay so Asan alisan. yung ano? Magano internet ni magano? Daddy, asan yung Netflix? Netflix. Yes! Search mo dyan horror movie. Yung naka-install na may Netflix disan, dinito lang. Ay, hindi yun ba ini? Manunod ako ng horror. Hindi kumakanon. Ay. Eh, apa? Kasi Hoy! Ako si Mochi. connected. Hoy! Grabe ka naman kay Meowie na meow meow! Sarado mo yan! Labasan natin si Meowie na meow meow dyan. Walang malatan, di ta naman ayam. Maliit. Maliit. H 5. 5 Capital E. A E. E. Tapos Maliit na S. S Tas capital na ARN. RN. Hindi ako ayos. Basta daddy. Okay, nanonood ako ng Teletubbies. Kala kayo dyan. Nanonood ako ng Teletubbies. Check in eh. YouTube eh. Walang matitang ko. Meron. Ito oh. Meron din YouTube Music. Prime Video. Media. Hoy pa. Akong unang makaklase. Ito akong pinakamaliit. Pwede ba tablet dyan? Pwede tablet dyan?
Pili Sa ka lang. YouTube boy, YouTube. Manunumaitan, pinto yun na ba YouTube mo dyan, para sa malan lamang. Meron ka na ba account? Wala pa, bahala na ko. Ayusin ko yung aso. Okay. Mag-horror movie ako. Pasali ka horror. Pelikulatan na. Especially after what happened the last time. Oma is capable of reflecting on his past actions? Hey, I can see you got something. Nukaral, urap yunitan. Pagong kang mag-exit bitan mo mo. The dream ko walay exit. Mamaya na kayo mag-TV. Saan agad magkasuplay bitan natin? Dati siya luwa-luwang TV. Mulai kini sa KTV. At anong, magapan Netflix sa satan ang gano ang kapoy internet sa satan mo. Tarag to. Kailangan sa internet. Inuubos. Galit Lord. Online tayo Netflix kasi.